Kote, it's me again, Kuya Jet. Welcome sa Whether Knows Where Learning is the name of our game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pinutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para mag-updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay pagpapatuloy natin ang pagsasagot ng ating Grade 1 Filipino, Quarter 4, Module number 8. Kung hindi mo pa napapanood ang ating modules number 1 to 7, ay panoorin mo na ito sa ating nakaraang lecture videos. Ayan, dahil nahati-hati natin iyon sa 3 hanggang ika-4 na parte o bahagi upang sa ganon ay ma-consume natin yung oras at hindi siya boring panoorin kung isang buong 30 minutes yung haba ng ating video. Ayan, so minsan hanggang 8 to 10 minutes per video siya, yan, per part, ayan. Tapos, ngayon naman para sa ating lecture video ay pag-aaralan natin ang module number 8 na may pamagat na pagsasabi ng paraan ng pagsasagawa ng kilos o gawain sa tahanan, paaralan at pamayanan. So ano nga ba ang mga inaasahan natin para sa lecture video na ito? At ito ay ang ating inaasahan sa pagtatapos ng module na ito. Inaasahang ang mag-aaral ay nasasabi ang paraan ng pagsasagawa ng kilos o gawain sa tahanan, paaralan at pamayanan. Kung nakikita natin dito sa ating larawan, mayroong isang utak na nakaturo, may mata siya, may paa, may ayan, tapos mayroong bumbilya sa kanyang at itaas, nakatingin siya doon. Ibig sabihin nun, ang utak ay ang siyang gumagawa ng paraan upang masolusyonan natin ang kanyang ginagawang pagkilos. Ayan. So, dito, tayo ay tatalakay sa isang pang-abay na pamaraan. So, aalamin natin kung ano nga ba ang pang-abay na pamaraan at paano natin ito ma-identify sa ating mga pangungusap, kung paano natin ito matutukoy. Ayan. So, dito, sabi ni Super K+, magandang araw mga bata, handa na ba kayo sa ating aralin? Handa ka na ba para sa ating paunang pagsubok? Ayan, pwede mong sagutan yung ating paunang pagsubok sa pamamagitan ng pagkuha ng iyong sariling lapis o papel, tapos pwede mo siyang i-comment sa ating comment section para i-check natin ito. Malay nyo, di ba? Pag puro tama ang iyong mga sagot, ay magkaroon pa kayo ng munting prize kay Super K+. Ayan, so mag-antabay na lang kayo sa ating mga announcements. Para sa ating paunang pagsubok, basahin ang mga pangungusap, bilugan ng salita kung paano isinagawa ang kilos. Para sa ating unang pangungusap, maingat na inalapag ni Nena ang kanyang bag. So dito, bilugan ng salita kung paano isinagawa ang kilos. Dito, tatanungin natin ang ating sarili kung paano nga ba inilapag ni Nena ang kanyang bag. Upang masagot ang tanong na paanong iyon ay, ito ay sa pamamagitan ng maingat na paglapag ni Nena ng kanyang bag. So ating bibilugan ang siyang salitang maingat. Paano inilapag ni Nena ang kanyang bag? Ito ay sa pamamagitan ng pagiging maingat. Number 2, ikalawang bilang. Mabilis na nagtapon ng basura si Jose. Paano nagtapon ng basura si Jose? Ito ay sa pamamagitan ng sa pamaraan na mabilis. Ayan, so mabilis na nagtapon ng basura si Jose. Ikatlo, number 3. Magaling lumangoy si Tony. Paano raw lumangoy si Tony? Ito ay sa pamamaraan na pagiging magaling. Ayan, so magaling lumangoy si Tony. Kaya bibilugan natin ang salitang magaling. Number 4. Malakas na nagbabasa ng aklat si Rico. Paano nagbabasa ng aklat si Rico? Sabi dito, si Rico daw ay nagbabasa ng malakas. Kaya bibilugan natin ang pamaraan na malakas. Number 5. Mahigpit na hinawakan ni Jose ang baso para hindi mahulog. So dito, paano daw hinawakan ni Jose ang baso para hindi mahulog? Ayan, so dito, hinigpitan o
mahigpit na pamamaraan na hinawakan ni Jose ang kanyang baso para ito ay hindi mahulog. Ayan. So ngayon natapos na natin ang paunang pagsubok. Mukhang napapadali tayo sa ating mga gawain dahil ito ay isang munting kaalaman lamang para sa ating panimula ng pagtatalakay sa pang-abay. Ayan. So tayo ngayon ay tumutukoy sa pang-abay na pamaraan kung saan ito ay sumasagot sa tanong na paano upang mas matukoy natin ang katangian ng paano isinagawa ang kilos ng ating salitang kilos. May ipis. Ayan. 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 Okay, next. Para sa ating pagbabalik-aral para sa ating module number 7. Panuto, bilugan ng dalawang salita na magkasingkahulugan. Kung ating natatandaan ang ating tinalakay noong nakaraang lecture video ay ang tungkol sa magkasingkahulugan. Ito yung synonyms sa English. Ayan. Nagtukoy tayo ng mga salita na merong kaparehas sa termino ngunit isa pa rin ang pagkakahulugan. Ayan. May ibang termino pero isa lang yung pagkakaibig sabihin o pagkakahulugan. Dito, meron tayong tatlong salita. Ano kaya ang ating bibilugan na para makumpleto yung ating pares na magkasing kahulugan? Ang salitang malinis, marumi, madungis. Alin sa tatlo ang siyang magkasing kahulugan? Mahusay ang mga salitang marumi at madungis ang siyang magkapareho ng pagkaibig sabihin o pagkakahulugan. Ikalawa, maliit, malaki, pandak. Dito ay masasabi natin ang mga salitang maliit at pandak ang siyang magkasing kahulugan dahil ito ay tumutukoy sa isang maliit na nilalang o nakatangian ng isang tao, bagay o hayop. Ayan, so hindi natin masasabi ang malaki dahil ito ay ang kasalungat na salita ng salitang maliit at pandak. Ikatlo, maganda, marikit, matalino. Alin sa mga tatlong ito ang siyang tutukoy o kukumpleto para sa pares ng ating magkasing kahulugan? Ito ay ang mga salitang maganda at marikit. So, magaling. Ayan, mahusay. Ang matalino ay siyang hindi natin pwedeng ikumpara sa kasing kahulugan ng maganda dahil ito ay tumutukoy sa dunong. Ayan, yung marikit tsaka maganda ang siyang nasa pisikal na kaanyuan na pwede nating ikonsidera na bilang isang parehas ng kahulugan. Yon. Ikaapat, ang mga salitang mahalimuyak, mabaho at mabango. Alin dito sa mga ito ang siyang pwede nating tukuyin bilang magkasing kahulugan? Mahusay ito ay ang mga salitang mahalimuyak at mabango. Ang salitang mabaho ay siyang kasalungat ng salitang mga natukoy natin na magkasing kahulugan. Number 5. Ang mga salitang mainit, malamig, maalinsangan. Dito, ang mga salitang mainit at maalinsangan ang siyang ating bibilugan dahil sila ang matutukoy na magkasing kahulugan para sa